Nandito tayo ngayon sa likod ng post office. Ayan. Dito po mag-i-start yung yung ating live update tayo ngayon dito sa Manila Esplanade, dito sa Intramuros Binondo Bridge. Ito po, babagtasin natin mula sa MacArthur Bridge papunta sa Jones Bridge. Lalampasan natin papunta sa Intramuros Binondo Bridge hanggang dun sa dulo. Yun po ang ating i-update ngayon. Okay? Samahan nyo ako ngayon. Papasyal ko kayo dito sa ating magandang pasyalan dito sa Maynila. Dito lang yan sa magi-start siya actually dito sa papakita ko sa inyo dito yan magi-start sa wait lang. So ayan, papakita ko na sa inyo. Ayan kasalukuyan ginagawa pa ito. Mula ito sa MacArthur Bridge, idudugtong yan. Yan, dyan mag-i-start. Papunta na dito. Ayan, may bakod pa siya. So, kung napapansin nyo guys, ginagawa pa siya. Galing yan doon sa may MacArthur Bridge. Ayan, pag nagawa yan, tatagos na dito yan sa eto na guys. Ayan. Dito na yan, sa likod na ito ng sa nasunog na post office. Eto na. Dito na yan matatagpuan. So, napakaganda guys. Ito, maraming namamasyal na guys. Eto, para tayong nasa ngayon, Italy. Hi ma'am. Ayan. Ganda guys Hello. Sama mo kami dito. Wala pa sa ngayon, wala pa, medyo may araw pa wala pa siyang fountain. So may love shoutout sa inyo lahat dyan. So allowed pala rito yung bike. Allowed siyang iakyat. Allowed siyang iakyat guys. So papunta tayo dun sa Jones Bridge. Daanan natin, papakita ko sa inyo. Ito yung ating likod ng post office guys. Kung napapansin nyo, parang hindi nasunog. Okay pa siya yung likod. No? Baka sabihin na, pakayabang naman. Hello. Marami nang namamasyal dito. Kailan lang to, last week nandito kami nung tawag dito.
Kaya nung last week, nandito tayo kasi ginanap yung ating ayan oh. Ang ganda na guys, mamaya-maya. Ang ganda na nito kasi may ilaw na. Hello. Ang ganda na guys oh. Walang ano ngayon. Konti lang. Ang gandang pasyalan na dito. Hello. Yes, ma'am. Are you balikbayan? I'm from Quezon City. Quezon City. Ala ko mga balikbayan. Hi. Hello, sir. First time niyo dito, ma'am? Sir. Ah? First time po, pero I'm staying Okay. Ganda na develop ni ano. Ganda. Actually, si ano, BBM. Under na kaya. Under na kay BBM to. Hindi, kailan ko. Oh, mayor. Oh, syempre. Sino dati si Isko? Ang Hindi siya nag-start niyan. Oo, yung time ko, siya nag-start. Siyempre, bagong administrasyon eh. Noong last week, nagkaroon ng inauguration dito eh. Nandito sila BBM, nandito kami, nag-vlog kami rito. Inulan niya, inulan kami rito. Yan, yan. Ganda rito sa gabi. Ayan. Diyan ako sa ano, 8,000 plus residents. Nandyan? Doon sa kabila niya. 8,000. Yung harap ng ano. Wow. Di ba tuloy yan? Oo. Yung diretso na yun. Ganda. Ano mga pinablog? Actually, yung mga, ang content ko talaga, sa pagluluto. Opo. May mga ganito rin ako pinapasyalan. Minsan sa Dolomite Beach. Oo, yan. Na-update ko rin yun. Yung mga ganito. Nag-interview naman kayo. Meron naman. Maganda yung Tapos yung galing ako kay Diwata ngayon. Nakapunta na kayo kay Diwata. Nadaan kami Sa Parisan, Quezon City. Sa ano, dito. Galing. Pasay ako galing eh. yung pwesto niya ng kainan niya, Oo. nadaanan namin, galing kasi kami doon sa Oo, Ryan Taxi. Mas maganda kayo kung pupunta kayo sa Parisan niya. Sa Quezon City kasi nakakaupo ron eh. Dito medyo may upo. Meron siya. Yun nga ang ano doon eh, yung karesma ni ang lakas ng dati, pumatok sa tao. Kasi pangmasa kasi yung yung presyo niya mura eh. Sipin mo may only sabaw ka na, only rice, may soft drinks ka pa. Sa halagang 100. Di Oo, ba? ayun lang. Biglang Ano po pangalan ng vlog niyo? KBR TV po. Meron din po ba kayo sa TikTok? Wala. Hindi ako nagtitiktok eh. Saan po kayo? Sa YouTube po. YouTube. Wala pa akong Kami sticker. kasi sa Kaubos lang at ng... saka sa ano kami. Ito lang po yung ano ko. Ano ko lang po eh. Kauubos lang ng sticker ko. Salamat. Nagluluto rin ba kayo? Opo, nagluluto rin ako. Kami naman kasi sa TikTok kami. Ganda yan. Naman kami sa Maganda yan. Anong TikTok nyo? Lola Loves. Principe Bukid, tsaka Lola Loves. Principing Bukid? Bukid, at saka Lola Loves. Lola Loves. Wasya lang ko nga. Oo. Medyo
Siyempre, Bago lang. sayaw ang TikTok nyo. Yes, TikTok, drama. Ayan, sample, oh. Sabay, lagi kayo sabay. Opo. Okay, thank you. Pakita mo nga dyan para makita niya. Ay, sige. Sige nga. Ito po. Yung mga sayaw natin. Yung kanina sa NOAA, pakita mo yung sa NOAA. Ah, yung sumulubi siya kami. Sumo, anong TikTok kayo? Opo. Viral agad. Opo. 425 na. Nag-upload Kanina lang yan. Talagang ganda ng tandem niya, ha? Opo. Yan. Sige po, baka maka-copyright ako. Thank you rin, ha? Tingnan namin sa YouTube. Opo, salamat. Ayan, tuloy-tuloy lang po. Ayan, may ilaw na. Ay, may fountain na. Ganda na yan, may ilaw na siya. Mamaya, mayroon na to. Ayan na guys, may fountain na. Ang ganda na ng kulay. Mamaya magkakailaw na rin yung aming mga poste-poste natin. Ito na po tayo, nasa gilid na tayo ng post office. Ayan. Pwede na pala, allowed na pala rito mag-tinda ng mga pagkain. Mamaya kain tayo dun sa... Ayan. Ang daming namamasyal, oh. Ang ganda na. Mamaya maganda na to guys. May ilaw na to. Amo Sir Jones Way. Eto na. Nandito na tayo sa Jones Bridge. Kanina nasa tawag dito. MacArthur Bridge tayo kanina. Yun yung start ng ating esplanade. Hello guys. Mga riders. Ay, marami na namamasyal. Ito, ganda na nito. Ito yung sumasayaw ng pandango. Pandango sa ilaw. Di ba? Hindi pa yata nakakaano doon no? Bossing, bawal ba ron? Hindi naman po. Okay lang daw, pumunta. Thank you.
Ay, natambak dito yung ating ano, water lily. Dito na ipon, no? Ito na guys, yung ating phase 2. Papunta na doon sa phase 2, guys. Yan, dito na tayo sa Jones Bridge. Ayan na, pwede dito ito may CR tayo dito, bandang ano. Ayan, bababa ka ng Jones Bridge. Ayan. Di ba? Doon, sa Jones Bridge. Bababa ka dyan. Ayan ang Jones Bridge, oh. Kung taga Santa Cruz ka, doon, pwede. Punta ka doon. Taga Maynila ka, pwede kang bumaba ng Quiapo. Lakarin mo na lang pa Binondo. Ayan po. Tapos, dito na. Ayan, dito na ipon guys, oh. So, okay naman dito guys, ha. May nakikita lang tayong ano dito. Oh, hindi pa masyado na linis dito, na ipon. Pero nung inauguration dito guys, naipon dito guys yung ating ano, water lily, oh. Oh wow, may ilaw na. Dito sa face. Ito na guys, sa ilalim na tayo ng Jones Bridge. Ayan, oh, ilalim tayo ng ayan guys, dito na tayo. Nandun na yung Intramuros Binondo Bridge. Wow! Ang ganda ng ating sunset, oh. Eto guys, so para kang ano guys, nasa ibang bansa na guys, oh. Ingat ka ma'am, baka mahulog ka dyan. Hi ma'am. Ayan, ganda na guys, oh. May ilaw na guys. Aakitin natin tong ano, dito tayo. May overlooking pa sila guys, oh. Mamaya, aakitin natin yun mamaya. Balik natin. Dito muna tayo. Hello ma'am. Baka mahulog ka dyan ma'am, ha? At may mga ano dito, guys. Siguro tindahan to. Bawat ano may tindahan. Hindi pa tapos talaga. Meron pa dito ayun, ang mga tindahan to. So ito na guys. Yan yung kaputol. Ganda naman. Shout out! Shout out, shout out! Okay, pupunta ka dyan. Diyan kami dumaan. Diyan nag-inauguration. Pag ano. Pwede na palang dumaan dyan, no?
galing dyan. Yung papunta nga ng Intramuros, pwede rin. Sa baba. Sa banda baba. Wala si Edwin dito eh. Ang nakita ko sila, tropang Ilonggo. Tsaka yung kaibigan niyang dalawa, yung babae, yung lalaki. Ikaw, shoutout sa'yo dyan, si Jay. Ayan po, supportahan po natin ang channel ni CJ Walks. Ayan po. Mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, si CJ Walks. Supportahan po natin ang bawat isa sa atin channel. Hello. Hi. CJ Walk, shout out sa dyan. Eh, sama niyo naman dyan ako. Ay, dito. Ay, sama niyo naman. Oo, teka. Nalulula na ako. Uy, alis ka kasi dito ka sa kanya. Dali. Ba't ka kami? Dali. Wait lang sa AJ Una-una ako.
Yes, si Jay, si QBR TV po ito. Okay lang. Okay lang, okay lang. Okay lang si Jay. Oo yata, lalagyan. Nandito nga ako ngayon sa pataas sa ano. Ayan. Ayan si Mamo. Tita, labas na! Mabilis ka! Maraming salamat si Jay. Ayan, maraming salamat. Wala rito si ano si Edwin. Ang nasa lubong ko kanina, hi ma'am. Hello, uwi na kayo? Ingat. Oo nga Kami, nakapasok kami nung ano na, nung nakapasok na si PBBM, ay, maya-maya, sabi ko, pasukan na tayo. Totoo, wala nang wala nang registration. Wala na kasing registration, wala nang guard. So, tuloy-tuloy na kami. Ayun, buti naabutan pa namin ng yung speech niya. Nakakuha na naman namin yung speech. Okay naman. Tapos inulan pa kami. Inulan kami. Kasakit pa nga kami ni Edwin Si Edwin nagkasakit. Grabe, ito nga, medyo inuubo pa nga ako Ito guys, ano na naman tayo, paambo na naman tayo dito guys. Tapusin na natin tong live natin. Kasi Kasalubungin mo ako doon! oo. Kalamansi na may tawag dito. Kalamansi na may oregano. Yun. Maraming salamat sa bisita, si Jay. Oo, nakakuha. Nakakuha. Sinuot na nga ni Papa di sa, sa live niya. Nag-live siya sa bahay niya. Nakita ko na sinuot niya. Sa akin, kasya yung tawag dito. Yung t-shirt, hindi kasya, yung cup lang. Medyo umaambo na Ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo guys. Maraming salamat sa pagbisita si J-Walk. Pasyalan kita sa bahay mo. Yan ba yung YouTube channel mo, si J-Walk? Ayan, maganda na siya guys. Maganda na ng ilaw.
Akit tayo dun, ha? Hello! Hi, Ma'am Bingang. Ayan, updated lagi yan si Ma'am Bing. Bing! May galap shoutout sa'yo dyan. Nandito na naman tayo sa Esplanade. Eto guys. Ito na guys yung overlooking nila. Hindi pa siya tapos guys, hanggang yan, karugtong, may karugtong ko guys doon. Merong dito nakarating na sa gala. Oh. Photoshoot yata rito. Kala ko may sagala eh. Siguro sa kasal, sa kasal. Hello guys. Pasyal tayo dun guys sa dulo. Ito na yung pinaka-dulo. Mag-reconnecting ko lang. Oh, ito yung nasa taas na tayo. View deck. Ganda guys. Hindi pa siya tapos ngayon. Oh. Nandito tayo sa dulo. Ayan o. Nasa dulo na tayo. Hi, Den. And ayan, dulo na. Oh. Yan. Doon ginanap yung inauguration. Doon, naglakad pa kami doon papunta sa ilalim ng ilalim ng Binondo Intramuros Bridge. Doon sa gilid. Doon ang stage. Doon ang stage ng mga musikero. Grabe. Grabe ang ulan, no? Sambasa kami.
Ako, CJ, pasensya na, ha. Hindi kita na jakitan. Hindi ko dala yung ano ko, isang cellphone. Pasensya na, CJ. Ay, nasa dulo na tayo. Ayan o. Cut na, cut. Baba na tayo. Okay, maraming salamat, CJ. Oh, pabalik na tayo doon sa Jones Bridge. Galing na tayo dito sa view deck. Maganda ito, guys. Parang galing na tayo dito. Dito naman tayo. Dito tayo, pababa naman tayo. Ang kagandahan dito, guys, allowed na yung mga vendors. Yung mga pwede ka nang kumain dito sa baba. Pagkatapos mo mamasyal, may ang dami. Ang dami na mabibilhan, no? May fishbowlan, may mamihan nandun sa unahan, sa may post office. Bawal kuhanan si ma'am. Po? Bawal kuhanan. Hindi ko alam eh. Ay, hindi ka ba? Ikakala ko ikaw yung ano. Upi. Meron guys, meron dito ano, nagpo-photo shoots. Ayan, view deck natin, no? Hi, ma'am. Meron dito guys na nagpo-photoshoot. Hindi ko alam kung sa debut niya ito o sa kasal niya ito. Dito sa siguro nga no, yung mga ano dito. Malamang may Starbucks diyan, oo. Magkano kaya ang upa diyan? Siguro mahal ang upa rito. Oo, nakita ko nga dito yung ano mga nakaabang na ano na magiging store o dito sa ano, sa baba ng view deck, no. Mga ilang magkano kaya ang pa-rent nila diyan, ano? Mahal 'yan, ano? Mahal siguro ang pa-rent diyan.
Maganda kung merong ganun dito, eh, no? Sa baba nga, marami ng kainan, eh. Mga vendors. Iba-ibang klase na ang tinda ron. May nakita na nga akong fishbowlan. Tapos ano, mamihan. Ay, Paris. May nakita na rin akong Paris doon. Ang dami na, mga juice. Friends nga kayo dito, tol. So, walang problema dito. Kahit mamasyal ka dito, magutom ka, baba ka na lang. Kung namamahalang ka dito sa taas, bababa ka na lang. Maraming bumibisita dito, guys. Lalo na pag na-develop ng gusto to. Para kang nasa ibang bansa. Parang nasa Italy. Hindi pa nga tapos to, di ba? Maganda na nga pag natapos pa to. Pag may mga kainan na rito, nako. Ang dami ng foreigner dito. Tambayan to ng mga parang lovers in Paris na to. Paano kaya lang? Yan kasi sinabi niya, oh. Oo. Maganda talaga may basurahan na. Meron na dito, bawat kanto meron na. Kasi para ma-maintain natin ang kalinisan dito. Minsan, ang dami ko nakikita ng gilid-gilid. May mga tubig na, mineral water. Oo, dapat talaga merong oo, talaga naman ng ibang Pinoy talaga walang disiplina eh. Tapon ng tapon. Hi po. Hello girl. Wala ako nakikitang parking dito sa gilid, pero sa tingin ko pwede dun sa may Loton. Yung ano dun, sa tapat ng, tawag dito, sa tapat ng post office. Yep. Palagay ko pwede dun.
Kasi wala akong nakikita sa sasakyan dito sa ilalim. Yun nga lang, talagang kailangan ng parking, ano, pagka mayroon kang sasakyan talaga. Kaya yung mga motor-motor lang, pwede siguro sa gilid-gilid lang ng ano, doon sa may gilid ng sa may gilid ng post office, pwede rin siguro. Dito sa bandang papasok. Sa eskolta? Pwede rin, oo. Pwede rin sa eskolta kasi malapit. Lalakarin lang yung ano. Pero kung dito sa malapit, wala yata akong nakikitang parking dito. Pero sasaglit ka, pwede dun sa gilid ng post office. Hello, Ma'am Bing. Oo, ang gaganda talaga. Ang gaganda rito. Para kang sa ano dito. Tawagan na. Para kang nasa ibang bansa. Nasa Italy. No? Nakapasal ka na ba rito, Ma'am Bing? Oo. Halos pareho yung nasa ano, sa Intramuros. Maraming salamat guys ha. Maraming salamat sa pagbisita. Sa 2 million. 2 million in the house. 3 million na. Maraming salamat guys. Maano na guys, makulimlim na dito. Mag-alas 6 na. Actually, gabi na talaga. Ito yung Jones Bridge natin. Galing tayo kanina sa dulo, sa MacArthur Bridge. Hindi pa rin tapos yung starting niya doon. Pwede kasing nilagyan pa ng tagusan doon. Tapos, ayun, mula doon, diretso tayo rito sa phase 2. Phase 1 kasi yun. Boss KBR, may lalagyan pa raw na esplanade na kabilang dulo. Sa tingin ko meron pa eh. Kasi hindi pa tapos eh. Kaya lagi tayo mag-update dito guys. Mag-update tayo dito. Putol pa siya guys eh. Ayun. Nandun sa dulo mayroong malamang Ma'am Bing. May Starbucks daw dito eh, sabi ni ano. Nakaraw may Starbucks sabi ni CJ. Baka may donut daw. Siomai.
Magkano kaya ang parent nila dyan? Ano? Pwede rin kang malakas din dyan. Pero kung ano, siyempre, Starbucks yan. Mahal ang pwesto dito. Ang iba dyan, alam mo naman ng Pinoy, pupunta sa mga street food. Marami sa baba. Tinanong ko nga yung isang vendors doon. Sabi ko, allowed na pala dito yung mga vendors. Oo, sabi niya, basta wala lang kalat. Siguro sa umpisa lang yun. Bisitahin sila ron. Uy! Wala ka dyan, Day. Sa akin okay lang. Pero sa mata siyempre ng ano, parang hindi maganda. Hans Clara, hideout, sabi ni si Jay Walk. Nasa bahay, Mama Jorens. Wow! Buti pa kayo, nasa bahay na. Ako, nandito pa rin. Yan. Yan. Ayun, lalong dumadami guys ang tao habang lumalalim ang gabi. Habang gumagabi guys, tingnan mo, ang dami ng tao. Yes, 4 million na, 4 million guys. Pakishare lang po ang live natin. Sige lang po. Pakishare lang po ang live natin. 4 million in the house. Ayan. Pwede. May magiging tourist attraction na talaga to. Marami na. Kanina nga, marami na. Marami na rin ako nakitang foreigner kanina eh. Ginagawa na ng ano to eh. Photoshoot. Ginagawa ng venue ng mga anong tawag doon yung sa pre-nuptial sa ano, kasal. Hans Clara, wow, kumakain na ng merienda. Kumakain ka ba ng merienda? Hindi pa. Kayo? Oo, tama, Bing. Pero niya, kauwi lang nila, katatapos lang. Oh. Dumadami ang tao. Ayan. Wala sila sa taas o sa baba sila. Kapag natapos to talaga guys, marami tong ano. Ilaw naman yun naman ang ano. Anong merienda nyo? Hans Clara. Ayan, lalabas na tayo. 0.5. Dito na lang tayo sa ilalim ng ano. Sa ilalim tayo ng Jones Bridge.
Okay. Meron pa. Ay, dapat pala doon. No? Ano tayo tubig? Sir. Ay, pasensya na kasi may music kanina kaya nag-mute ako eh. Lalayo ako, lalayo. Ay, ang ganda na guys, oh. Kitang-kita na yung ilaw, oh. May nag-TikTok kasi doon kanina, CJ. Ang lakas ng music. Pagdaan ko, biglang ang ganda talaga dito, ma-appreciate mo talaga rito. Ang ganda pagkagabi. Ayan, oh, meron ditong mga tao na nakahawak ng bote na may ilaw na sumasayaw. Pandango ang tawag yan. Pandango sa ilaw. Ito may partner. Oh. Mag-partner sila. So may hawak silang baso na may ilaw. Oh. Diba? Usually yan ang sayaw ng pandango sa ilaw. Yan ang problema mo dito pagka mayroong mahaba-habang music. Baka makapiright kasi tayo. Ganda, dito mo lang ma-appreciate talaga sa gabi. Oh. Makikita mo sa tulay pa lang. Oh.
Ang ganda na. Galing nga tayo dun sa phase 2 kanina. Naka ano na tayo agad oh. Naka 1 hour na tayo. Ang ganda pa ng mga upuan dito. May mga ilaw oh. Eh, masaya mga bata. Oh. Yung iba may mga dala pang aso. Saya-saya nila. Oo, yan ang problema talaga natin pagka ganyan. Siyempre, abala yun kasi mag-mute ka pa na raise mo pa yan. Pag hindi mo napansin. Pag hindi mo napansin yan, ano kay Lolo yan. Violation kay Lolo yan. Yan, tuloy-tuloy lang tayo. Hanggang anong oras to, sir? May limit bang pasyal dito? Wala. E di, tuloy-tuloy kayo. Salitan kayo. Lunes lang ng dito. Close. Lunes, close. Kasi parang, maintenance. Lunes. Parang Dolomite Beach din. Webes. Kino-close din para linisin. Uwi na, sir. Start Martes hanggang Linggo naman yun. Linggo open. Ay, mas lalong linggo kasi. Linggo ang pasyalan talaga eh. Lunes lang wala. Oo. Hindi mo pwede isara ng linggo kasi nandun yung pasyalan talaga. Madaling araw, may mga tao. Pwede ba ako makahingi ng tubig doon, sir? Saan po ba dito yung pinakamabilis na saan papuntang alert? Ilardil yan. Ayan no? Yan lang. Pwede nyo nga ako nakarin. Sabit na kayo tulay doon. Pwede tayo parang may yun eh. May lasunan. Pariedo yan eh. Oriedo Station na siya. LRT, pupunta kan, nakarin lang na, saglit lang na. Dahil na doon sa Canto Bridge, Pariedo na. Oo. LRT, balik ko yung punto, LRT. Yung mga pasawayan, madaling araw. Balita ko nga rin. Pinabigyan kayo nga pasyalan ng libre. Ito lang ba? Oo. Kasi
dito hanggang magtanda kayo, nandito kayo. Oo. Hanggang sa mga magiging anak nyo. Oo. Basta alagaan lang, oh. Tama yan, may mga basurahan tayo. Pero wala siguro, Roger, Aboy talaga. Pati ilaw yan, babasagin yan. ang dami na pintura. May balita ko nga, mayroong binabaklas na ano dyan eh. Mga tornilyo. May isang kasamahan ko, binablog yun. May tinatanggal silang tornilyo dyan eh. Binibila nga ng kasamahan ko yun. Hindi na dinisip. Oo. Hindi lang makapira. Pinapaganda na nga eh, no? Kasi mahaba to eh. Ano pa kung maghaba to hanggang Masiko? Ay, grabe. Maba na, no. 25 kilometers lang hanggang saan eh. Marikina. Hanggang Marikina? Ang plano? Diyan, pero mas bago Marikina, yan. Gagawin sa kabila rin. Sa kabila, gagawin. Ganito. Yung kabila. Sa kabila. Ah, Yan. Ang problema, pag tinulover sa city, city. Dito na ang hawak. o sila kapag silang hawak, Mayor na. Ang baka pabila. kasi ito, hawak pa ni ano to. National pa to eh. National kay BBM. Hindi pa to sa city. Kaya pala laging sinasabi nila, ano, hindi nababanggit ang Manila Esplanade. Oh. Laging Binondo Bridge, Esplanade, Phase 1. Hindi pa. Kaya tutusin sakop ng ano eh. Hindi Ayun, nila budget. hindi nila budget. Tama. Thank you, CJ. Maraming salamat, CJ. Thank you. Maraming salamat, guys, sa pagbisita, guys. Nag-out na tayo, eh. Ganitong oras pala, sir. Dumadami na. Mhm. Oo, nakakatuwa na nga eh. Akala ko pa nga bawal eh. Kaya nagtanong ako yun. Sinama namin dyan. Bawal. Isang ginasok. Pero inigurado yung linggo. Inigurado yung bibig. Medyo mahaba ng pasyalan talaga. Tsaka kagandahan may CR eh. May nagtatanong dito, boss, kung meron daw parkingan. Sabi na. Ayun, sabi ko, tama ako, sabi ko sa bahay, gilid ng post office pwede. Tapos doon sa may, yung dating ano ng mga sasakyan, doon, mga biyaheng dasma, pwede doon, no? May isa akong nagtanong. Diyan, pati na lang sa mga. Ayun. Importante kasi pati. Oo, parkingan to eh. Kung mag-end na ako, guys, maraming salamat, guys, sa pagbisita sa Vlogger kayo? TVR TV. TVR. Hindi niya kami in-interview. Hi. Ayan eh, gusto mo ba? Sasabihin ko lang naman, BBM lang sa kalam. Wala na yung sticker ko, naubos. Kuya TBR. TDR. KBR TV. Ito. TBR. Ayun, ayun. Kag-iisa lang. Ano TBR. yung mga ano niya? Luto-luto. TBR TV. Ayan, shout out kayo. Marikina City. Ayan, shout out sa Marikina City. Marikina!
Ayan. Sa mga taga Marikina Settlements Office. Yes. Shout out sa mga taga Marikina Settlements Office. Okay, settlement office. Yan lang sa kalam. Yes. Shout out na kapatid. Masbate. Ikaw, taga saan ka ba? Ay, taga Masbate po. Ako, Sorsogon. Batangas. Oh, huwag kalapit lang, no? Ano? Ay, naku, nakita ko na yung pagmumukha ko. Trending ka, be. Ay, naku, ginoo. Ayan. Asan ako? Bilis naman. Nakita ko na. Hindi, live ko. naka-live Naka-live siya. Hello sa mga kapatid ko. Hello, country family. Hi, hi. Ay, Ay, sa mga Batangas dyan, Batanggenyo. hi to my family. Hi. Kami sa vlogger. KBR TV. Subscribe niyo po, please. Subscribe po kayo. KBR TV po. KBR. KBR? KBR. KBR. Hello. KBR TV. Ulit, bini. Ulit-ulit. Ayan, ulit-ulitin mo. Subscribe niyo po, KBR TV. Yeah. Vlogger. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank Hi you. to ano. To all MSO. Hi. Hi, Miguel Chara. Nandito na ako sa Espana. Sa mga sister ko, inggit kayo. Hindi ka nakarating dito. Nangingit pa si Mamo. Ay, kasi nagula sila. Ganda na, ang ganda na, no? Napakaganda. Parang namasyal tayo sa Italy, ano? Yes, yes. Nasa Italy na tayo. Isa lang ang gusto kong sabihin, BBM lang sa kalam. Yeah. So, Andito kayo nung ano? Nung inauguration. Andito kami, inulang kami. Oo. basta Kasakit. BBM vlogger gusto ko. Nagkasakit nga kami. boy. Dalawa kami, ano, no? Dalawang vlogger nagkasakit. Nila, ano, sila, yung nakasubscribe kami sila, Biyahe ko, Ay, biyahe Nicole. si Biyahe. Subscribe na kayo. Subscribe mo ha, all ha. Yes. Mahilig ko sa Yes. panonood. Nagluluto din ako. Oo. Talagang content ko, luto-luto. KBI. Yan, sige. Thank you. Napagod na si Mamo, nakaupo. Senior na yan eh. Ako nga, masakit na yung pa ako eh. Mag-end na nga sana ako eh, papaba na ako eh. Ay, gano'n. Kasi naghanap talaga kami ng vlogger. Kasi sasabihin lang namin BBM sa kanila. Oo, parang nagsalubong na tayo kanina. Ay, hindi ako makatingin eh. Galit na ako eh. Nagigigil na. Okay lang, oh. Nagigigil na eh, no? Ay, nako. Ayan, sa mga kababayan natin, sa inyo, kababayan mo sa ano. Saan ba kayo? Taga, ano ako ba ko? Taga Iloilo. Iloilo. Shoutout sa Iloilo. Shout out. Tapos, ang daddy ko taga Negros. Ay, mga taga Negro, shoutout sa inyo dyan. Shout out sa mga taga Marikina Barreto. Yung mga Barreto family. Shout out sa akin. No, that is our place. Ah, Barreto Place. Dating taga ron ng mga Barreto. Si General Barreto. Taga dito. Ah, Kaya pinangalaan sa kanila yung street na yun. Yung mga anak ko, dito na akong layas ng nanay. mga po. Ako da. Mga po, I love you, Bella, Anders. Ayan, Bella. Yung mga apo. Nandiyan. Ang ganda talaga, no? Yeah. 7 years old na. 67 na kayo, ma'am? Ang lakas niyo pa, no? Mashallah. At least, di ba? Tagal na rin. Maynila rin ako nag-aaral. Maraming project before. Dito. Panahon pa ni Ramos. Food rehabilitation piso para sa immigration. Pero Wala rin, hindi na tuloy-tuloy, no? wala talaga. Hindi man. Ito lang talaga. Malinis lang, ganun. Pero yung kay BBM talaga. Thank you. Subscribe na ako. Ayan. Mapanood ko na yung sarili ko. Panoorin. Ayun. Ayun na, mapanood ko na yung sarili ko eh. Medyo madilim nga sa pwesto mo eh. Madilim lang naman siya. Ayan, may iwanan. Lay, lalong dumilim. Ayan o. Subscribe na. Thank you.
Kain na lang ako makasala. Ang oras na ba? Mag-i-end na rin ako. Ayan ka na. Maraming salamat ha. Ay, thank you din po. Thank you rin. Thank you. Bye. Dito lang ako dadaan. Thank you. Thank you, sir. Ha? Ay, hingi pala ako ng tubig doon. Okay lang ba, sir? Uuhaw na ako. May laman naman to eh. May lagayan naman ako. Napatayin ko lang to. Thank you so much, guys. May ganang shoutout sa inyo dyan. Mag-end na ako, guys. Hello, Ano po vlog nyo? Ano po YouTube nyo? KBR TV. Ayan, Panood po namin yan. KBR. Paper sticker. Naubusan na ako eh. Paggawa pa lang. Ito lang po. Sige, ingat. Ingat. Tawag po. Thank you. Hi, Elena. May galang shoutout sa inyo dyan, Elena. Maraming salamat guys sa Ma'am Elena, may galang shoutout sa dyan. Mag-i-end na ako, pasensya na. Mag-i-end na po ako. Naka 1 hour na tayo may get. Mag-i-end na ako. Thank you. Bye. Bye-bye. Thank you.